Where can I find Jeronimo's monastery in the world? Geronimo's Monastery, or the Geronimo's Monastery, is located in Lisbon, Portugal. It's in the Belém district, near the Tagus River. Thank you, Siri. Sa aman pa. Portugal. Ila ka, kuhaan ka ng tungkol ba? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Okay ra ka to. Okay na. Matura ka sa Portugal. Huwag na sapi. Ah. Okay na. So, ako rang i-text si Sir Juan. Oo. Kasama talaga yan. Oo. Hindi kasama talaga sa Yan na. talaga yan na nasa Lagi na akong maghilak silang mama. Wala maging mag-vlog kung kay Nalimutan. Papa. Makita ba rin mo ang minute burger? Burger machine di ay. Na naghapla po siya sa kuan. Pati. Ito yung lagay sa general goods sa departure. Ano ba ito sa guys? As by Lion! My sister! Kinsa na nagpa-picture ka? Imong friend? Ano si ngalan sa imong friend? Unsa man imong maingon pa ani nga move out? Wala ko na dong run. Lula.
lagi mo na logi. Pasaporte diplomatiko. Oo. Pero kung nandun ka sa post kay dili na. Daga na nagtataka ang imuhang diplomatiko. Dili ka to kung isa ka kuan passport nga diploma. Basta rin. Dili lahi. Dili. Ipag-uwis. Lahi na na. Aga ta rin. Basta rin. Labi na Christmas pa. Christmas party. Oh. So, also ka. Also, hindi ko kasi diba? Right. Labi naglayo. Nga na, pag magbisita ang mga konso, Saan na konsumo? Party ni. sa kababay, bye!